갑시다. 산책. 여러분, hello guys. Andito na naman ako guys. Kumusta na kayo dyan? Kumusta na kayong lahat? Oh, ang ganda guys. Oh, ang ganda. Isn't it? Isn't it? Oh, anong kanta ba yun? Isn't it pretty? Ayun ba yun? Punta ako dito. Ang ganda ng ano. Ano ba to? Wow! Maple tree. Ang ganda pa rin. Tingnan nyo guys. Wow! Ang ganda. Ang ganda pa rin. Punta tayo dito. It looks just like we made it. Da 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 da. I made. Da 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 da. For love, just like we made it. Solo ko ngayon. Wow. At ang ganda nito. Ang ano lang nito, nakamask ka pa rin. Ay nako. Always nakamask. Ganda diba? Oh, wow. Nakamask. Hello guys. Hello. Ito tayo. Ayan. Nakita ko sa inyo. Okay. Dito ako ngayon sa 경춘선. Ang ganda. Dito tayo. Just like we made it. Hanggang sa kanina. Nakamas pa rin. Ano ba yan?
tayo sa kahoy. I'll take a picture of this. Okay. Saba pa yung mga pispis, oh. Sila